Sa lahat ba naman ng mapagdidiskitahan, pati damit panloob ng mga kababaihan na nangyari sa bayan Nang sa Abedra, Mual Cebu. Sino naman kaya ang kawata kababaihan nga roon? Masama ang loob dahil ang tinatarget ang kanilang mga damit panloob. Lisod kay mo og tangag panty oy. Kay mahal na kaayo tag 60. Nya, gibutang na kus balde, gikawat pa jud. Nya, nang halay ko, mabuntag, may buong ko kay mawala nang akong mga panty. At ang tirador ng mga underwear, wala raw pinipiling panahon. Nanloloob ng mga damit panloob kahit nitong nagka-lockdown. Gaya ng 60 anyos na si Nanay Soledad na ang nadali sa kanya ng magnanakaw nito lang Mayo. 10 pirasong panty na bago-bago pa raw. Sakit kay sa buot oy nga mawad-an tag panty kay buong wa pay trabaho. Kung bana si pangitag trabaho ay kasudlan niya. Magikawat pa yun ang panty. Timo ganin na sa sa kwarto nga tinaguan ako mahal kaayo 1 million tuwa sa kabuok. Hello Kitty gikawat pa yun sa sulod sa kwarto. Kaya napilitan daw siyang galawin ang ipambabayad sana ng dorm ng kanyang anak para makabili ng bagong underwear. Kaya ang mga residente naghihimutok ngayon. Niaging adlaw, gabi natog ko nya. Pagkadlawon, saba kayo, akong gigawas. Kapuang, na may laki. Lugos mo klaro nga pagdagan kada magpanti. Panti ba siya kong asawa? Taya to nya perti kong effort para magkapayat og panti sa mga asawa. Ano ya kung kinsa to bukon lagi nako to. Ipasang 1 linggo, may lumitaw na 3 underwear at 1 short sa basurahan. Malapit lang sa bahay ni Nanay Soledad. Naaktuhan daw mismo ng kapatid ni Nanay Soledad ang isang lalaki na posible raw ang siyang may kagagawan ng mga nakawan. Ako ang suspect, di lang ko klaro kay ngit-ngit man. Pero laki gid siya. Nagplano da ko nga kunggok dun. Pero sa man pulyo mo ko. Di gyud nakalikayan ma'am nga nagi yung mga itabo nga mga kawat dere kay mga high level lagi na sila. Mukhaon gyud na sila panty o magkalisod. Pero kung ipasalig niyo ma'am nga ako'y madakop ana. Meron kasi tayong tinatawag na fetishism disorder. Ito ay tinatawag nating disorder, intense sexual attraction towards sa isang bagay. Kung nakailangan nating painumin na ng gamot, medicine siya kasi psychotherapy, they go hand in hand. Samantala, balikan yan, kung saan may nahuli ka. Ang lalaki sa video, namukhaan ng kanilang mga kapitbahay. Si Mario, hindi niya tunay na pangalan. O angkon ko nga dili to ako may kakuha. Pero ako matong nasa CCTV. Bitaw na buhaton ako nga kuan bitaw kay bagong nanganak ang asawa ba niya. Dili ba nimo na mahirabtan ang imong asawa o bagong nanganak kay basing mabughat. Mo to nakauna na lang kung panghuwag panty. Kay kontra mas ang mag ari kas mga hayupan mo tira kag hayupan. O di ba mangrep o ari kas mangrep mapreso ka. Di ba? Mo to nabuhaton ako kay tambas kay idlaw ba. Nya katong gipangkawat ako nga pangapanti kay gisi man tong usa nya na usa lustrid. Nya lipat pa itong usa gani kay brief. Balog isang brief to galago mo itong brief pa gani. Nya so na ray kasakit yun ang manguha ng panty. Kontras ng rape ko. Usa pag mapud. Personal at pribadong usapin ang tungkol sa ating mga damit panloob. Pero kung may mga taong nagagambala at nangangamba para sa kanilang seguridad, usapin na ito para sa kaligtasan ng publiko. Ganun na guys, mga shoutout mi no. Sige, shoutout na Gino. Shoutout ko rape kong kagbabanwa. Shoutout mo. Shoutout ko sa tanang mga brad and sis nga ng mga tao Gamma P sa diri sa San Carlos Council o gilabi na sa akong mga pinangga nga brad nga mga tao Gamma P diya sa Cebu City Council, Kamputao chapter, amping mo kanunay mga tol. Capital S mga brad. Arriba, arriba.
Arriba Bural. Ano pa shout out si Kuan? Kinta. Tayaktak. Kinta, Tayaktak. Shout out doon. Shout out yun yan. Paano ba ang iyong pamilya na maglakbay dito sa Cebu? At naghahanap din ba kayo ng maasang guide at very affordable at mura pa? May rekomendar ko sa inyong page. Ito, tingnan nyo. Lakbay Cebu Tours. Tingnan nyo dyan. Marami ng mga nagdaan guys. Marami din yung reviews. Kaya ito guys, super legit. Kaya ano pang hinihintay nyo? Dito na kayo sa Lakbay Cebu Tours. Ito oh!